Kasi hindi po ito yung galing sa pinaghirapan naming mag-asawa na galing sa pagtatrabaho ng aking asawa. Ito po ay ito yung mga inaambag nyo po sa tuwing nanonood kayo ng na mga upload ko po na hindi kayo talaga nagii-skip ng ads. Kaya thank you, thank you so much po. Especially po talaga doon sa ninahayaan po mag mag-continue lang po yung commercial na hindi i-skip. mga plantita plantita happy holiday po sa inyong lahat at andito po si Plantita Yuupang I-share ko po ito sa inyo, ito pong ating mga natulungan. Dahil po ito sa talagang hindi nyo pag-skip po ng ads. Kaya naman, eto na po yung bunga po nung mga tulong nyo pong ibinigay sa akin. Pero bago ko po to i-share at ipagpatuloy, welcome back po ulit dito sa aking munting channel, MJ Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Kaya samahan nyo po akong puntahan at para din po makita rin po ninyo kung sino po yung mga binigyan po natin sa mga inaambag nyo po dito sa aking channel. Hello mga plantito plantita at ayan nga po ay December 24 na po ngayon at talagang palapit ng palapit po yung December 25 upang i-celebrate po talaga natin yung Christmas Day at Merry Merry Christmas po sa inyong lahat mga plantito plantita sa lahat po ng mga viewers, sa mga subscribers sa mga nagko-comment sa mga nagla-like, sa lahat po ng sumusuporta dito sa MJ na Grandpa Channel Merry Christmas po sa inyong lahat mga plantito plantita at sa inyo po alam nyo po pala mga plantito plantita, kakauwi lang po ni Plantita Joy, ng pamilya ko na siguro kaninang mga alas 3 ng hapon, talaga pong plastado pagdating ko po nag-edit po muna ako nung video at saka po nagpahinga po talaga at siyempre po mga Plantito Plantita hindi po pwedeng hindi mag-share si Plantita Joy Siyempre po, alam nyo po na hindi ko ito magagawa kung hindi dahil po sa inyong suporta ah medyo hindi ko lang po naasikaso at napakita dahil po talagang sobrang busy. Nagpamaynila po ako noong 19. Pag 20 naman po ay uwi. Kumbaga po balikan lang po para lang pong napasok sa Maynila kasi bumili lang po ako ng mga konting paninda na pwede ko pong may alok at pagdating ko po yun asikaso alok po ng gano'n paninda para alam syempre po sa ekonomiya ng pamilya din po yun. tapos ito nga po pumunta po kami doon sa sa island, doon sa agirangan, simpre po, yun po ay sponsor po yun ng isang napakabuting kaibigan. Kasi kung wala naman pong sponsor, hindi naman po kami magagawi po doon. Kaya nakapunta po kami doon dahil po sa may nag-sponsor, ayan, at kay Ate Elby nga po yun. At thank you so much po, Ate. At ngayon po, habang nag po ako kahapon ng mga paninda, bago, bago po kami umalis, ay nagbigay na po ako. Siyempre po, hindi po po pwede po talaga hindi po si Plantita Joy mag-share kasi hindi po ito yung galing sa pinaghirapan naming mag-asawa na galing sa pagtatrabaho ng aking asawa. Ito po ay ito yung mga inaambag nyo po sa tuwing nanonood kayo ng mga upload ko po na hindi kayo talaga nag skip ng ads. Kaya thank you, thank you so much po. Especially po talaga doon sa hinahayaan pong mag- mag-continue lang po yung commercial na hindi i-skip. Kasi yung po talaga ang nakakatulong po sa amin upang magkaroon po kami ng kita. Kasi kahit po maraming views, kung wala naman pong nanunood po ng commercial, wala din pong pumapasok na pera o ano pa man dollars, points sa amin pong mga account. Yan po ang buong katotohanan. Kaya nais ko lamang pong ipagpasalamat ng husto galing po sa, sa kaibuturan ng aking puso. Ang sobra kong pong pasasalamat sa lahat po talaga ng nanood yung sumama po sa akin start po nung February or March. Yung magsigisigi na po si Plantita Joy sa pag-upload. Hanggan po sa ngayon na sinasamahan ako, maraming maraming salamat po sa inyo talaga sa hindi nyo po talaga pag-skip ng ads ay malaking bagay po talaga yun. Yun po ang katotohanan. At bago pa man po dumating itong Christmas Day po na ito, ngayong December ay antagal ko na po talagang pinagpipray kay God na sana po makapag-share ako sa pamamagitan po nitong MJ na Grandpa Channel ay makapagbigay din po ako doon sa mga kapwa po most needed family hindi lang po sa para sa akin din kumbaga talagang gusto ko din po talagang makapagbigay sa mga nangangailangan po. At yun nga po, ito pong unang pamilyang binigyan po ni Plantita Joy. Bali, mag -ina po ito. Tapos, wala po silang sariling bahay. Namamasdan ko po talaga yung buhay nila kasi nandyan lang po sa may unahan namin sa dinadaanan ko. Senior citizen at itong anak niyang may alaga naman na bata. Medyo komplikado din yung buhay. Ayan, basta importante po binigyan ko po talaga sila ng grocery, ng bigas, na mga kailangan po sa kusina, na alam ko po baka isang linggo mahigit, abutin din yung supply na yun sa kanila, or dalawang linggo pa, depende po sa konsumo po nila. At eto nga po mga plantito-plantita yun. Ayan po, yun po yung si Mercy. At yan naman po yung inaalagaan niya pong bata. Iyan po yung kunting handog ko po sa kanila. Hindi ko po yun magagawa at may bibigay po sa kanila kung hindi po dahil sa panunood nyo po. Kung hindi po talaga dahil doon. Yun po talaga ang dahilan po. At sobra po akong natat sa mga plantito-plantita. Kasi nung paghatid ko po nung regalo sa kanila, wala po si Maynura, yung senior citizen pong ina ni Mercy. Nangunguha po pala ng pakumaaga pa kasi para gulayin daw pang ulam nila. Ngayon po, may tumawag po dito sa akin habang naghahanap ako na masasakyan namin kasi nga pupunta po kami doon sa beach. Tapos, alam niyo po ba yung yakapin ka nang umiiyak po? Na sobra niyang na-appreciate yung binigay ko sa kanya. Sobra pong nakakataba ng puso. Yung palang po ay sobra na pong ano, sobra na pong happy. Kumbaga, yung kasiyahan po na mayroong ka kalooban na nakapagpasaya ka po ng tao sa ganun ay hindi po talaga mababayaran po, hindi matutumbasan, sobra pong priceless. Tapos po, di okay na po yan, na, yan na po yung mga nabigay ko. After po noon, pumunta naman po ako sa ibang barangay at binigyan ko naman po ulit itong isang pamilya. Noong November po, ito na ang pong pangalawang pamilya. Nag-chat po ito sa akin. Sabi niya, "At Joy pahanap naman ng trabaho." kasi nawalan yung trabaho yung asawa ko November kung hin parang lima yung anak niyang maliliit pa parang ganyan po sunod-sunod wala naman po akong alam na trabaho maire-recommend po sa kanya. Tapos napaisip po ako noon. Sabi ko, sana matulungan ko rin tong tao na to. Kasi alam nyo po ba mga plantito-plantita, noong nang panahon na kinasagsagi ako ng pagtitinda, ko tong reseller, nagi po siyang sa so, pakikiusap ko sa kanya, na sabi ko, sige na, kumuha ka rin ng paninda mo. At the same time, nakatulong siya sa akin, may income naman po siya doon kasi nagpapatong naman po doon sa bawat items po na yun ng mga paninda. Pero ganun pa man po, is malaking bagay po yun sa akin para hindi na makabawas na din po sa mga paglalako ko po at sa mga pag-aalok-alok ko po kung saan. Nagip po siyang good reseller ko po at naisip ko kailangan ko mag back po sa lahat din po ng ginawa niya po sa akin nung time. Kaya naisip ko po, kasi marami itong anak, binigyan ko rin po siya ng kalahating sakong sa bigas. At grabe po talaga yung iyak niya po. Kasi yung una po, binibiro. Kasi sabi ko, maniningil ako. Sabi ko, may kulang ka pa sa akin ng 260. Singiling ko na. Sabi niya, wala naman akong pera. Tapos sabi ko, ako yung may regalo sa'yo. Tapos, pinababa ko na po doon sa door to door yung bigas. Grabe po talaga yung thirst of joy niya po. Sobra. Yung parang, nakakatunaw po yung, ano niya po, yung grabing, ano niya po, yung grabing pasasalamat niya po dahil nung time po na yung pagbigay ko sa kanila kahapon, talagang wala po silang masasaing. Talagang iniisip niya po kung saan siya kukuha na masasaing kasi wala nga po trabaho yung asawa niya kaya hindi po makapagpadala. Kaya very right timing po yung pagbigay ko sa kanila ng isang sakong bigas. At ayan nga po mga plantito-plantita. Siya po ay isa ding mother na may limang anak. Ayan po si ni Rosalie. Ayan. Ayan po yung binigay ko po sa kanya. Tapos ito naman pong third family na binigyan ko po. Talaga pong masasabi ko din po na mga nangangailangan po talaga ng tulong. Kasi tulad po nung hindi man po siya naging reseller ko sa mga paninda noon. Grabe po talaga yung pag-alok ko dyan ng mga tinitinda ko. Candy, mga kakanin, mga biskuit, mga damit, sabon, malaba, panghuga sa plato, pabango. Lahat na lang po ng pinasok kong itinda pag hindi ko na po talaga magawang ipaubos, kasi parang ang lahat ng kakilala ko na alok ko na may natitira, sabi ko, kanino ko pa kaya ito iaalok? Sabi ko, may istak ito sa bahay, kaysa may istak sa bahay. Pinapautang ko po talaga sa kanya. Sabi ko, sige na, kunin mo na yan. Tapos so sabihin niya naman sa akin, paano ba yan, Joy? Patong-patong na lang yung inaalok mo sa akin. Mahirapan na ako magbayad. Hindi pa ako nakakabayad nung una, yung pangalawa, yung pangatlo. Mayroon kaya naman inaalok. Sabi ko, sige na. Sabi ko, basta bayaran mo lang pag mayroon ka. Talag, hindi po talaga siya tumatanggi. Sige din naman siyang kuha. Tapos po, kahapon, pinuntahan ko po. Sakto din pong aalis sila kasi sila po ang hanap buhay nila ay yung nag aani ng kalamansi yung kinukuha silang arawan. Pag yung may mga kalamansian, kukunin po sila yung mag-aani po sila nun. Sakto po, talagang mag-aani sila kahapon ng 23 kasi para daw po may pera, pambili po talaga ng bigas. Kaya hindi po talaga siya makapaniwala, sabi, na binigyan ko po siya ng bigas kasi hindi ko po muna sinabi nung una na yung bigas na dala ko ay para sa kanila, sabi niya. Bakit tama may dala ka pang bigas dito? Kasi po, bago ko siya inalok nung regalo ko sa kanya, inaalok ko ulit naman siya ng mga paninda ko. <laughs> Sabi niya, ano ba yan, Joy? Mag-aalok kaya naman sa akin, mahirapan niya naman ako magbayad. Sabi ko, sige na, kunin mo na yung kumuha din siya ng dalawang cardigan, yung blazer din na yan, pang ulan sa kapang init, kinuha niya din. Tapos, yan, ang after Christmas. <laughs> Sabi niya, magbibigay ka, tapos ano, papautangin mo ako Siyempre sabi ko, iba yun eh. Siyempre, business yun ng lola. Para sa ekonomiya. Ayan. Tapos, sobrang din po siyang happy. Kasi sakto din mga po mga plantito-plantita na talagang iniisip po nilang makapag-ani. Makapag-harvest po. O hindi ata naman harvest. Ani ata. Parehas lang. Ayan. Makapag-ano po sila yung... Ma Arawan po kasi sila eh. Arawan sila sa pag-aani ng kalamansi. Sa paglilinis ng kalamansi. Ayan. Tapos... Sobra po siyang happy na nabigyan ko rin po siya ng kalahating sakong sa bigas. Hindi ko po yun magagawa kung hindi po dahil sa inyong lahat, sa lahat-lahat, kahit hindi po siguro plantita o plantito, basta sa lahat-lahat po ng viewers na hindi po nag-skip ng ads. At yan nga po yung binigay ko po sa kanya. At ayan po si Manay Arlene. Ayan po. Kaya gusto ko rin po ulit magpasalamat sa lahat po ng sumubaybay sa hindi po nagsawa na manood sa bawat upload ni Plantita Joy. Sa mga silent viewers ko po, alam ko ang dami din ng silent viewers. At sa mga laging nagko-comments, sobra. Gustuhin ko man po kayong isa-isahin, pero inisip ko po na baka may makaligtaan ako. May magtampo po kay Plantita Joy. Kaya, pangkalahatan ko na lang pong pasasalamat itong aking gagawin. Kasi mahirap po kung may makalimutan ako. Kaya, sa lahat po, alam nyo na po yun, ma'am. Kayo na po yun, ma'am. Sa hindi talaga nawawala ang, ang, ba ang pagko-comment sa bawat upload ko po talaga. Parang suking-suki na po. At ako naman po, eh, pag hindi pa siya nakaka-comment, yung katotohanan po talaga, pag hindi pa siya nakaka sabi ko, hindi pa rin siya nagko-comment si ma'am. Sabi ko, hindi ata ito nagbukas ng YouTube. <laughs> Hindi, nasanay na din po ako, si Plantita Joy, nasanay na din po na itong, mayroon po talaga dyan na hindi po talaga nawawala ang comment, na mag-comment sa bawat upload ko. At kayo po yun, ma'am. Ayan, December 25 na. Nasurvive din yung Christmas. Yung Christmas Eve kagabi. Kami po, sobra naming tipid. Sa totoo lang po, mga planteto-planteta. Dahil yung pagkain na kinain po namin doon sa Agirangan Island, hindi po talaga 'yun naubos. Kaya 'yun din po yung kinain namin po kagabi. Yung inihaw po, hindi po namin naubos. Hanggang po ngayon, December 25 na po, hindi pa rin po naubos. Yung kasaba po, hindi pa rin po naubos. <laughs> yung kanin po doon na sinaing po nung 23 na gabi. Yun po yung kinain ng 24 po Natanghalian Kaya yun, yung sinain po ng 24, hindi na po nabawasan. Kaya yun po yung kinain din namin po kagabi. Kaya sobra po talagang tipid. Thanks God dahil sobra-sobra yung biyaya. Kahit na paano po ay nakaano na po. Kumbaga nakatipid na po talaga ng gusto. Yun na po yung pinagsalusaluhan namin. Yung tira po doon sa pag-family banding po namin. Ayan. Ayan po yung mga nabigyan po natin na pamilya na mga nangangailangan po at talaga naging right timing po yung pagbibigay ko sa kanila ng konting regalo dahil po yun sa mga ambag po ninyo sa bawat panunod nyo po nung commercial na hindi kayo nag skip Ayan, nakapagpasaya po tayo ng tatlong pamilya po talagang isang malaking tulong na po yun para sa mga pamilya po na ito. Kaya sa lahat po ng mga nanunood, Nagsusuporta Nasa Luzon, Visayas at Mindanao At ganoon din po sa ibang bansa Maraming maraming salamat po sa inyo At sa Visayas at Mindanao po pala Ng mga nanonood At mga nakasubaybay dito sa MJ Nagrampat Channel Alam ko Dinaanan kayo ng bagyo Wala akong magagawa para sa inyo kung isama po kayo sa mga prayers ko na sana maging okay din po yung kalagayan nyo dyan sa mga naapiktuhan po nitong bagyong ulit po na dumaan. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat mga plantito-plantita at sa lahat-lahat na po talaga. Sa lahat-lahat ng mga subscribers ko, sa mga viewers ko, sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like, sa mga nag-share. Thank you so much po at Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. God bless you all po.